Hello everyone, good morning. So yun guys, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko sa buto ng papaya. Okay. Iinitin ko lang siya guys sa kawali hanggang matuyo yung buto ng papaya. Pwede rin ibilad sa araw hanggang matuyo yung buto. Few moments later. A few moments later. So yun lang guys, sana ay may natutunan kayo sa video na to. Bye!